Hi Youngsters! Good morning! Welcome to another vlog. Kung bago po kayo dito, ako po pala si Yen. So, at the moment, dito tayo sa aming kitchen. Katapos ko lang mag-breakfast and nag-cheat ako. Nag-Nutella ako for the past 2 days pala. Couple of days, not few. 2 days kahapon at saka ngayon kasi madali lang siya, wala akong time. At saka kailangan ko ng medyo power kasi hindi na tayo kumakain ng rice for few days na. And then, naluto ko na yung aking boiled eggs. This is for my baon. And nagkape pala ako. So, cheat pa din kasi meron pa akong, I think, mga dalawa pang packets ng, o sachet ng fitness coffee and kasalukuyan. It's very early. Yung pasok pala natin is 11 to 8. So, nagluluto lang ako ng meatballs. This is not homemade. This is from IKEA. Yung Swiss balls nila. Yan yung yung natural. And then, nagluto ako ng mashed potato. Ayan. Tapos, maggagawa ako ng sauce para baon ko din to for work. Kasi hanggang 8 ako para hindi na ako kain sa bahay kasi super late na ako darating. And, hindi tayo pwedeng magbaon na ng walang sauce. So, ito lang gamitin ko. IKEA din siya. It's really for the meatballs. Super sarap nito. Normally, i-mix mo siya with a slug room or whipped cream ba yun? Yung parang para talaga sa pagluto. Pero yung akin is water lang kasi wala kaming slug room. So, para-paraan lang din. Lalagay ko lang yung whole mixture. Wala na yung wala na yung tawag nito, measure. Tantat-tantsa lang yun sa akin. Then, i-mix lang natin siya hanggang sa mag-thicken yung sauce. Ayan. So, ayan, eto yung ating OOTD. Nakapagbihis na tayo. OOTD natin, medyo ang tawag dito? Napatodo yung ating pananamit. Never akong naganito talaga. First time ko to, naganito yung aking aura, yung aking attire. So, sana hindi siya over. Kasi minsan, parang feeling ko over ba? Hindi kasi ako sanay sa ganito. Para kasi akong boyish yung style ko. Tapos, tignan nyo yung sapatos. Oh, nakahil pa ng konti. Good luck na lang to me kung paano tayo ngayon lalakad-lakad doon kasi busy ngayon. So, sige lang kasi kasa naman ako today. Kasa which is tatayo ka lang. Tatayo! O minsan din naman naglalakad ako. So, mga lalabs, youngsters, alis na ako. Magko-congrats muna tayo sa Team Blended. Almost 70,000 subscribers na sila. So, I'm happy for Steph and sa mga blenders dyan, kay Angel. Thank you din sa mga support ninyo. Every time may nakakapanood nung video ko na may naibigay ako kay Steph or na tawag dito, na mention ako ni Steph sa vlog niya is nagpupunta sila kaagad sa ating channel and then nagsasabi sila na thank you. Sila pa ang nagte-thank you for Steph. So, super supportive ng mga blenders dyan. So, see you and keep safe. Tignan natin mamaya kung ano yung magiging mukha ko after work. Bye! Yan na yung ating dinner. Let's eat. Andyan pa yung aking gravy. Gutom na gutom ako. Talaga lang. Thank you, Lord. Let's eat. Hello. Nasa bahay na pala ako. May gabi it's almost 9 o'clock na kapag nakaupo na ako. Tapos nagbihis, naghilamos. And sobrang quiet sa bahay kasi tulog na yung aking mag-ama. Si Bana nagpatulog kay Sofia and naririnig ko na naghagok na. Tapos may nakita ko dito sa mesa. Hindi na nila ayan yung dinner ni Sofia. Hindi kinain yung mashed potato. Meatballs lang daw kinain lahat. So, as you know, na Sofia is a meat lover talaga yung batang yan. Tapos, busy pala sila, oh. Painting sa kamay. Ito yan galing sa school. Tapos, Sofia, Loli Fountain.
Wow, ang galing naman ng anak ko. Ayan. Mga artwork ni Sofia. Yan, nakakatuwa. Ay, nako. Pahinga lang ako saglit. Kakain ako ng buongon at saka inom ako ng tubig. Super duper uhaw na uhaw ako. Grabe, super busy sa outlet ngayon. And, yung nabili ko pala kanina sa Body Shop is yung vitamin C na liquid pill. Ewan ko kung paano yung gamitin. Kasi for ano daw siya. For dull, tired, grumpy skin. So, bagay sa akin yan. Tired na mukha. Dull, yung mga sad. Yun siya. At saka ito. Parang pareho ata to. Ito naman. Vitamin E with SPF 30. So, ito maganda to siya. Facial moisturizer. So, parang ibahin ko yung ano ko kasi kailangan ko ng vitamin E. For all skin types. Diba? Try natin bukas. Ngayon gabi na or mamaya itatry ko siya bago ako matulog. And then, lahat ng baon ko nakain ko. Oh, boss. Yung yogurt ko lang nakalimutan ko kanina. So, magliligpit na ako dito. At saka, relax lang. Okay. Hi! Shout out time muna tayo. Shout out to Ma'am Presi Tibay, kay Ma'am Leia Lianan, watching from Oman. Shout out to Jessery Malakapay. Shout out to Ben Saladino. Shout out to Love in Scotland. Shout out to Benita Castro Mayor. Shout out to Adela Elvis Taho, kay Ma'am Caraos Olive, kay Ma'am Mary Jane Lavarias, kay Mary Joyce Tablizo. Shout out to Lapinid Sisters. Shout out to April Anriala. Shout out to Daisy Orbelio. Shout out to Leslie Briones. Watching from Italy. Wow! Shout out to Jean Bagsik. Shout out to N. Lavin. Shout out to Jen and Diva. Shout out to Cecil Gomez from Dubai. Shout out to Angie Bigino. Shout out to Anna London Vlog. Shout out to Suji Kang. Nagvo-vlog din sila bago sila sa ating channel. Shout out to Chinito Chef from Germany. Shout out to Knits SJ. Shout out to Miss Ruby De La Rosa. Shout out to Cito Soriano. Shout out to Cook with Gabby. Shout out to Joyce DM. Shout out to Rosana Reparado. Shout out to Virginia Baumbach. Tinanong pala niya kung bakit to kami nasa Netherlands. Sinagot ko po to siya. At saka meron po akong vlog nito. It's because andito yung anak ni Bana. At saka yung ex niya dati is Netherlands. So, kaya siya andito. Hindi na siya bumalik sa UK. So, shout out to Arlene Banson, watching from San Jose del Monte. Shout out to Ma'am Lina Lievares. Shout out to Christina Javier. Alam ko busy kayo dyan, pero nanonood pa din kayo. Shout out to Leonila Santos. Natawa ako sa comment niya dun sa serving my husband with coffee. Sabi niya, sira ulo ka. Pero masaya. Thank you po. Shout out to Miss Jo Biliesa. Shout out to Mike and Judith Las Vegas. Shout out to Annalisa OFW Live. Shout out to Beauty Forever 08. Shout out to Maarting Maldito. Shout out to Monreal Siblings. Shout out to Marie Rose from Germany. Shout out to Roxy Goods. Shout out to Amy Martinez. Shout out to Arshimura. Shout out to Pem Regalado. Medyo madami to. So, shout out to Berbelin Hong Hong. Thank you. Shout out to the L Files. Shout out to Maarte, to Jerfy Vlogs. Shout out to African Bisayan couple. Shout out to BNB family. Shout out to Mami Rose Sabalia. Shout out to Ella Mateo. Shout out to Nes Clem. Shout out to Ma'am Esther Dilag, kay Frau Jen, kay Easy Cooking with Ems, kay Edits of Vlogs, kay Ma'am Nova Querido, and kay Ma'am Lizelle Y Vlog. Shout out to Inday Tambay Vlogs. Shout out as well to Wency Capila. Shout out to Aiza Bayones, kay Ma'am Alma Mendoza, kay Ma'am Marlene Cardenas, kay Sis Rosemary Tanjay, kay balik na yan, kay Ma'am Aimee
Mascarinia. Shout out to Effie Martinez Vlog. Shout out to Shine Weather. Shout out to Philippine Islands Adventure, Milo, USA. Shout out to Blumen Family. Shout out to Richel Masumalino. Shout out to Ma'am Florita Oroyan. Thank you po for watching. Mga bago po sila sa ating channel. Kay Chen Kuteng, kay Mitch Gemini, kay Ma'am Maricel Ramos, kay Christina Marin. Shout out to Harmony Aunabgam from Makati, Philippines. Sige po, i-visit ko po yung mga channel ninyo. Bigyan nyo lang po muna ako ng time kasi super busy po sa ngayon. Tapos, may baby pa ako. Wala pa akong free time but I'm going to check your channel. Antayin nyo lang po. Kay Care Hasham, kay Kemilar Cabrera, kay Francesca Mendoza, kay Justme Cashiel, watching from Japan. Thank you for watching. Kay Ma'am Emily Campos. Thank you po. Kay Jan Troy Anton Garcia. Hindi lang ako nakapag-shoutout ng one day. Ang dami po, one day po ito. So, maraming salamat talaga sa inyo. Kay Inday Tambay Vlogs. Kay Annalyn Pilongo. Maraming salamat talaga sa mga blenders na andito ngayon. And, I'm so thankful kay Steph kasi palagi daw niya akong, binabangkit sa kanyang mga vlog. So, madaming blenders na andito at saka yung iba natutuwa at nag-subscribe na din sa ating channel. So, maraming talagang salamat talaga sa inyo. Hanap ko na si Ma'am Mary Grace Lopeza. Hi yan, newbie po, na-subscribe kita because of Team Blended. Lagi kanya bukang bibig sa vlog niya. God bless you, OMG. Kayo na talaga. Ikaw na talaga, Steph. Thank you so much. 70,000 ka na. Sabi ko nga dati, nung umpisa ka pa, bago kita nakilala, bago tayo nag-usap, sa tingin ko talaga, aabutin mo yung 100,000 before Christmas. Yun ang tingin ko talaga, or before the year ends, yun ang isip ko talaga, mag 100,000 yung Team Blended. Tulungan natin silang mag 100,000. Deserve nila yun. Very unique family. Madami silang mga good vibes. Si Steph then very down to earth. Napaka totoo. Hindi pa man kami nagkikita pero makita mo naman sa vlog niya na talagang totoo yung mga sinasabi niya lahat. Makita mo talaga, hindi siya, tapos lahat ng tao kinakausap niya, hindi siya namimili. And basta Steph is very ano siya tawag nito? Very clean yung heart niya. Very pure, clean, innocent. Yun si Steph. Ewan ko lang kung magkita kami niya. Di, joke lang. I love you, Steph. So, yun lang po. Super dami. Pasensya na po kayo. And, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button kung nagustuhan nyo po itong video na to. Please like. Kung hindi naman po, okay lang po mag-thumbs up. It's fine. And, keep safe. And, magbababay muna ako. Thank you so much. Bye-bye. Love. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지